Welcome to the Mini Fincher channel. Please subscribe, like, share, and comment below, guys. So ito nga ang kauna-unahang episode natin for 2023, kaya Happy New Year mga Finchers. Unfortunately, hindi ganun ka-happy para sa akin itong pag-uusapan natin. Ayoko nga talaga ng mga ganitong kwentuhan, pero kasama rin kasi ito sa pag-iibon. At medyo maiba lang tayo dahil technically, hindi finch ang topic natin, kundi canaries. Medyo similar naman kasi ang ibon nito sa mga finches, kaya pagbigyan nyo na lang ako. Hindi pa rin sapat ang kaalaman at experience ko sa pag-aalaga ng mga canaries, kaya wala pa akong credibility na gumawa ng video para magbigay ng mga tips tungkol sa pag-aalaga ng mga ibon na to. Nakita nyo naman rin siguro sa thumbnail ng episode na ito ay tungkol sa failure ko sa maikling panahon ng pag-aalaga ko ng canaries. At malamang ay makarelate rin kayo sa mga naranasan ko. Pero bago ko ituloy ang kwento, disclaimer lang para sa mga nanonood, na ito'y base lang sa experience ko sa mga alaga kong canaries. Hindi nangangahulugan na mahirap o maselang alagaan ng mga canaries, at lalong hindi ko ginawa ang video na to para i-discourage kayo sa pag-aalaga ng mga canaries. Napakatagal ko na rin gusto makapag-try na mag-alaga ng canaries, at nabanggit ko pa nga yata sa isang episode ko early last year na isa ang ibon na yan nasa wishlist ko na may idagdag dito sa aking maliit na ibunan. Pero inunti-unti ko munang gamayin ang pag-aalaga ng mga fancy finches para mas matuto muna ako ng mga tamang practices at magkaroon rin ng mas malawak na kaalaman muna sa mga needs ng mga ibon na yan. Kaya nga nagsimula muna ako sa mga pinakamadaling mga uri gaya ng zebra at saka society finches bago ako sumabak sa mga shafttail, owl, cutthroat, star finches, DFT at Goldian. Sa loob ng 2 taon ay napakarami kong natutunan, hindi lang sa pamamagitan ng pagbabasa, pag-eksperimento, kundi pati doon sa mga advice na nakukuha ko mula sa mga kaibon natin na nagsishare ng kanilang mga kaalaman at ginagawa para maging successful sa pag-aalaga ng finches. At nung kahit papano ay naging komportable na ako sa mga fancy finches at nakakapag-breed na rin ako, nagdesisyon ako na pasukin na yung next challenge na makapag-alaga naman ng canaries. Siyempre dahil wala pa akong experience sa canaries, minabuti ko munang mag-research ng mga ilang linggo bago ako naghanap ng mapagkukuhanan ko ng unang pares ko. Hindi na ako magbibigay ng presyo, pero malamang alam nyo na rin naman na hindi hamak, mas mahal ang mga ibon na to kumpara doon sa mga ibang variety ng mga common finches. Kaya mas mabuti talaga na handang-handa na ako para hindi na masayang ang gagastusin ko. At last year nga, nung buwan ng June ay naka-acquire na ako ng kauna-unahang kong canary. Kaya lang, isang piraso nga lang yung nakuha ko. Ang mga canaries naman kasi ay sanay na mag-isa sa kulungan at hindi necessarily kailangan ng mga kapares kung wala naman kayong intention o balak na paramingin sila. Ngunit kung isa lang din ang aalagaan nyo, sasuggest ko na mas mabuti ng cup ang kunin nyo dahil yung mga cup kasi ay magandang pakinggan kumanta na ginagawa nila yan kapag naghahanap sila ng mga kamate. At kasama rin talaga kasi sa challenge na gusto ko ay makapag-breed rin ng ibon na to. Kaya naghanap rin talaga ako ng maipapares para doon sa una kong nakuha canary. Yun nga lang, sa paghanap ko ng ipapares ay may nakita naman ako magagandang canaries na binibenta lang as pair. Kaya kinuha ko na lang rin yung dalawa. After a week ay nakahanap rin naman ako ng ipapares doon sa una kong nakuha. Sa bagay, dalawa namang cages talaga ng canaries ang nakahanda talaga rito sa aking ibunan. Kaya kinasa ko na rin sila kagad kung nakuha ko. At yung mga orange pairs ko, yellow at variegated, pinagsama-sama ko na. Pero nung realize ko medyo bata pa nga yung mga nakuha kong canaries, kaya naisip ko muna silang paghiwa-hiwalayin para i-condition muna habang hindi pa naman breeding season. Nagsisimula kasi yung breeding season ng mga ibon nito tungtong ng mga bare months. Kaya may mga 2 buwan pa naman ako para i-condition sila. Malalaman mo rin naman na handa na silang mag-breed kapag kumakanta-kanta na ng madalas yung mga lalaki, gaya yung naririnig nyo, at nag-aayos na ng pugad yung mga hen. Nung nagsimula ang buwan ng September, sinubukan ko lagyan ng pugad yun at mga hibla ng abaka at saka abulak yung kulungan ng mga hen. Hindi tulad ng mga finches na nagpupugad sa nest box o kaya sa nest basket,
Ang mga canaries naman ay mas gustong mamugad sa open na nest. Nagsimula naman sila agad na magkakot ng mga nesting materials at bulak para gumawa ng pugad. Kaya alam ko na ready na itong mga hen na to. Madalas na rin silang sumiyak para magtawag ng kapares. Yun nga lang, yung dalawang canary cock ko dun sa isang kulungan ay parehong hindi ko pa naririnig na kumanta. Mukhang wala pang interes na maghanap ng kapares. Minsan nga, pinaghahalo ko yung mga ikakasapon na pair, ngunit nag-aaway lang sila. Pinaghiwalay ko na lang muna sila ng mga ilang linggo pa. Kalipas sa mga ilang linggo ay natuto ng kumanta yung mga cock, kaya sinalang ko na rin kaagad para hindi masayang at lumipas yung breeding season. So far, wala naman ako naging problema sa mga canaries ko na parang pareho lang sa pag-aalaga ko ng mga finches. Hindi ako nahirapan at naging confident na rin ako na magiging successful din ako sa pag-aalaga ng mga to. Mga 1.5 linggo lang, nangitlog na rin yung isang pares at tuwa ako. Mukha nga lang hindi pa marunong ang hen o kaya na may na-stress sa kakasilip ko, kaya hindi niya nalinimliman yung mga itlog. Lilinawin ko lang hindi naman ako masilip masyado kapag may mga itlog yung mga alaga kong ibon sa pugad, pero masyado lang talaga ako na-excite sa nangyaring yan. Nagdesisyon na lang rin ako na kunin yung mga itlog imbis na masayang at palimliman sa mga society finches ko. May mga ibang society trio ako na ayaw talaga pumasok sa pugad dahil natatakot siguro doon sa malaking itlog na mga malalaking itlog na nilagay ko sa pugad nila. Pero nakahanapan ko pa rin naman ng mga society finches na willing maglimlim ng mga itlog ng mga canaries ko. Hindi ko na pahabain pero fertile yung mga itlog, pero isa lang ang napisa. Ang problema, hindi marunong magsugulang ng mga society finches sa inakay ng canary at hindi ko rin naagapan na maihansin kaya namatay din kaya kung inakay. At habang nangyayari nga yung pag-abandona ng mga itlog ko sa unang pares ko, tumamlay naman yung variegated hen ng pangalawang pares ko at namayat na lang bigla. Tila nag-going light siya dahil kain na kain pero hindi tumataba at namatay rin after 5 days. Unang canary hen ko yan, or unang canary ko actually na namatayan, kaya medyo sumama talaga yung loob ko. Pabalik naman tayo sa unang pares ko at after 2 weeks, nangitlog na ulit yung hen. Pero this time, masipag na siya maglimlim ng itlog. Halos hindi na talaga siya tumatayo mula sa pugad at sinusubuan na lang siya ng pagkain ng cock. Kala ko nga, tuloy-tuloy na to. Kaya lang, after a week, nakita ko na yung hen na ayaw na kupuan yung mga itlog, tila medyo matamlay. Inobserbahan ko muna kung maglilimlim pa siya ulit habang ginugugel ko kung gano'ng katagal ba pwedeng hindi limliman ng hen yung mga itlog. Dito ko nga nalaman na kapag nasimulan ng upuan ng hen yung mga itlog, hindi niya na pwedeng iwanan ng mga itlog na yan ng mahigit 1 oras na hindi nililimliman dahil hindi ma-develop yung mga embryo. At dahil halos buong araw niya lang hindi inuupuan, namang wala na, nasayang na yung mga itlog. 3 araw pagkatapos nun, lalong nanamla yung hen at hiniwalay ko na para hindi na makahawa ng iba at magamot ko. Pero namatayan ako ulit ng pangalawang canary ko. Yung bago ko namang hen na-acquire at pinares ko doon sa nabyudo, nangitlog na rin kaagad. At dahil proven hen yung bago na yon, masipag siyang maglimlim ng itlog at naisip ko na at least may pakonsuelo ko dito sa isang pares na mukhang makakabuo na rin at hindi ko na ginambala, hindi ko na sinisilip-silip. Sa kasamaang palad, inabandon niya rin yung mga itlog niya after a week. Pero lumalabas sa infertile rin naman pala yung mga itlog yung inilawan ko. After 2 weeks, December 31, last week lang, at papasok na yung bagong taon, tumamlay naman yung proven hen na yan. Hindi naman siya nagtatae at sagana naman sa variety ng pagkain at vitamins ang binibigay ko sa kanila. Alam ko rin na hindi air sac mites ang dahilan sa pagkamatay ng mga ibon ko dahil alaga sa scat ang mga ibon ko na regular kong pinapatakan for prevention. Noong January to ay namatayan ako ng pangatlong canary hen ko. Kahit na sinubukan kong bigyan ng mga gamot, sa oras na yun medyo nawalan na nga ako ng motivation na ituloy ang pag-aalaga ng canaries. Hindi naman sila mahirap alagaan at hindi naman sila normally sakitin. Mukhang sinipon lang at nagkahawa-hawahan lang talaga siguro dahil pabago-bagong panahon lately at medyo malamig dito sa amin.
Ganun pa man, dinisinfect ko ang mga kulungan sa aking ipunan, lilinis ko, at tinatakluban ko na at iniilawan ko sa gabi yung mga ibon. Pero wait, there's more. So, isang araw, napansin ko ang isang canary cock ko na hindi masyado naglilipad. Kaya inunahan ko na at iniwalay ko na kagad para masubukang gamutin. Kahapon, mas lalo siyang tumamlay sa loob ng hospital cage. At paminsan-minsan, binabalik ko muna siya doon sa malaki niyang cage para sakaling sumigla pag nandun siya. Pero aaminin ko rin na after ako mamatayan ng 3 canaries ko, medyo hinahanda ako na rin ang sarili ko na baka hindi rin ako makasurvive. Kung mapagaling ko, mas mabuti. Pero kung hindi, malungkot pero siguro charge to experience na lang ulit. Habang ginagawa ko itong pagbe-video ng episode na ito, ay buhay pa naman yung cock na makamlay. Pang-4 na araw na ngayon, pero binibigyan ko ng antibiotic dahil baka respiratory ang problem. Pero kung magkataon na hindi niya nga kayanin, parang lalabas sa 4 na canaries ko ang namatay sa loob ng 1.5 buwan. 3 doon, sunod-sunod sa loob ng 3 linggo. Aside sa malungkot na namamatayan ng mga alaga, kahinayang din ang gastos dahil sa presyo ng mga ibon na to. Pero hilig ko lang rin naman talagang kasi ang pag-aalaga ng mga hayop, lalo na ng mga ibon, at hindi naman pang negosyo ang primary reason kung bakit ako nag-aalaga. Pero sa ngayon, pinag-iisipan ko muna mabuti kung itutuloy ko ang aking project na makapag-breed ng canary at mag-iipon pa muna siguro ako ulit ng pera para makabili ng isa pa. Pero sana hindi kayo na-bore sa haba ng kwento ko. Gusto ko lang din i-share dahil nga parte ito sa pag-aalaga ng ibon o anumang mga pet na natural na nangyayari. Kaya makarelate kayo sa mga na-experience ko ngayon. So maraming salamat ulit sa mga nanonood ng mga videos ko at sana rin ay mag-subscribe na rin kayo sa channel ko na ito. Like, share at comment at hit the notification bell na lang din para nalalaman nyo kapag may bago in-upload na episode. Wala kasing regular na schedule ang pagpo-post ko na nagagawa ko lang kapag may konti ako free time. Hanggang sa susunod na lang ulit mga Finchers. Happy New Year ulit at goodbye.